natin yan sa masasayang chika at paandar na talaga namang nakaka-good vibes. So get ready to have a really fun morning dito sa Mars pa More! Oy, Mars! Today, dalawa lang naman na very fresh and sexy and funny kapuso natin from Bubble Gang ang makakabonding natin, Mars. Wow! So let's welcome Faye Lorenzo and Analyn Barro. Come on in, mga hottie Mars! girls! Yeah, yeah, yeah! Hi! Ang How sexy are you, naman! ladies? Good morning! High five, high five, high five! Flying kiss lang. Oo, ganun na lang. Okay, kamusta naman ang mga sexy girls natin? Ano ba nga mga ganap nyo lately, mga ladies? Faye? Ako, yun pa rin. Bubblegum! Bubblegum. Tatapos ng sentence niya. Bubblegum pa din, syempre. At syempre, abangan nyo yung may movie ako. Lalabas na siya sa... Pwede kong ba sabihin? Huwag muna, basta meron akong Yes. movie. Soon. Okay, abangan natin yan. How about you, Mars, Ana? Same din, oh. Yay! Bubble Gang every Friday. And syempre, meron din tayong mga upcoming shows Yan. na hindi pa pwedeng daw sabihin. Okay, So, surprise thank you, Lord. pa for now. Yes. Ayan, busy pa lang ating mga Mars. Super busy sila, Mars. Correct. So before natin ipakita sa atin pala ni na Mars, Faye at Ana ang mga paandar na baon nila, silipin muna natin itong mga nakakatuwang videos na nahanap natin sa social media. Here are some cute cat videos we found dito sa... Nakita mo na ba yan, Mars? Let's see. Dito Okay. pala. Dito. Kami Yan. dito. Yan. Yes. Makiki-TV Oh. kami dyan sa inyo. Ayan. Oh. Parang siya yung yung sa mga... Oh, yung may mga lumalabas-labas Oo, na yung something. Oh, tapos gaganunin niya. Nakakamiss yung mga ganyang playground, ah. Oh. Tsaka na-stuck yung kamay niya. Uy, kawawa! Hindi niya matanggal yung paw niya. O, diba? Nakakatuwa yung Mars. Oh, ang video na to ay galing kay Mars DJ Helen Benito. Oh! So, kamay mo yan, madam. Taray! Correct! Hindi, aliw kasi Mars na, diba, sometimes kailangan din natin maging creative when it comes to playing with our pets. Pets, yes. Diba? At you'll be surprised kung ano yung mga kaya nilang gawin, kung gaano sila katalino, ano yung naiisip nila in certain situations. Correct. Ayan. Okay, ito pa. Ang isa pa. We also have one from Ison Guzman and his cat Burrito. Ang cute ng burrito. Cat burrito. Ayaw niya magpatulog. Nasaan ginawa ko di mag-meow po gawin. Ang cute! Ba't nga siyang tiger? Binalot niya sa Siya ba yun? Nakakainis! Siya ba yun? Saka talaga nung nagmamiyaw siya doon, no? Ang cute. Kasi naiinitan na siya. Sabi niya, Oo nga. meow. Init. Init. Oo. Oo nga naman. Kayo ba? Mga ano ba kayo? Mahilig ba kayo sa cats or more of dogs? Me naman, I'm a dog person. Ako din. Ako din eh. Mas Dog, dog, yes. mas dog ako. Pero alam mo, sa dami din ng cute cat videos that I see, I'm curious kung how it feels to take care of a cat. Oo nga eh. Sabi nila, low maintenance daw pag cat. Sabi nga. Kasi dyan lang siya, iwan mo lang. Oo, ng ganun food, Oo, lang. hindi ganun sila lang. maharot, hindi sila kung saan-saan nagkakalat. So, we'll see, Yeah. we'll see. At syempre, hindi rin pahuhuli itong TikTok cat video na ito from Career. Hoy! Alis dyan! Uy! Alis dyan, alis dyan sa MacBook! Alis dyan! Umalis ka! Uy! Hindi yan higaan, dali kami. Oh, wow! Uy, Mars, work from home siya. Yes. Saka tinakpan niya talaga yung keyboard. Oh, nagag
Nagalit siya. Attitude. Uy. Chubby ng Tommy. Wala siyang pakialam sabi. Ayaw Bakit niyang ba? mag-Netflix. Bawal niya, mag-work ito ang from gusto ko. Ayaw Oo. mag-Netflix. Break ka na, sabi na sa ano niya, sa magulang niya. For mommy. Mag-break ka na muna. Kanina, Yes. enough na ang screen time. True, Yan, ang sabi true, niya. true. Tama na.